So ayan, what's up mga kapusok? Magandang araw po sa inyo lahat. And welcome po sa Pasukan ng Fishing. And for today's video, mahuli ulit tayo ng rabbit fish, Samaral or danggit. Let's do this!
So yan guys, lumipat tayo ng pwesto malapit sa bridge. Yan. Suki natin. Kuya. Ikaw. Ikaw, boy. Ikaw. Takaw na. Yan na. Kapoy.